We're going to the bonfire. Kakain ng marshmallow. Hoy, wag dyan, anak. Madapa. Dundi. Hoy, dito tayo. We're going to eat some marshmallow sa bonfire. Okay, una kayo. Dito sa may farm. May nag-aabot na. Kuha mo lang. Sige. What's that? Yan, gaganon dun. Yeah, ano dun sa apoy? Huwag hindi itikit ha. Saglit lang. Sunog yan. Ate, okay na yan. Rian. Don, nasan sa'yo? Yeah, that's yours. Akin na. Don, game. O yung sa malakas na apoy eh. Mati, malayo. Yung sa long stick. Kuya, give it up. Alright. That's okay na. Uy, nasunog. Oh my God. Yun. Ganit pal, ganitin. Dito kay daddy. O, kain mo na. Wala ng hangin siguro. Kain mo na. Hipan mo, mainit. Sige na. Hey! Isa lang muna. Ikaw. Yummy? Ganitit na ha. Marco, ganitit na. Ha? Oh my God, the fire is so big. Bro, NPC wants 9. NPC wants 9. Dea. NPC. Iyan. Tanggalin mo lang yung ganito para hindi mapait. Is this marshmallow okay? Is this marshmallow okay? Hindi, ganun mo. Sige, baba mo. Yan, o. Kainin mo yung loob. Yun ang kainin mo. Okay. Itsura. Umabot po eh. Waga na silang na-release. Baka 120 yung takbo. Eh, hindi naman po. Okay na po. You want more, Rian? May gusto pa daw ng anak kong isa. Itsura mo. Yun, okay. Let's go then, Dondins.
Sige. Sayang. Sabi may bukas.